Hello po mga mamamayang, magandang umaga po sa inyong lahat. Ngayong umagang ito po ay magluluto po ako ng Bistek Tagalog. Pero version ko po to ang aking lulutuin. Ito po ang beef na aking minarinate ng overnight. Nilagyan ko po to ng bawang, sibuyas, luya na linidlid, tapos meron ding lemon juice, rice wine or cooking wine. Pwede rin po na walang cooking wine. Tapos nilagyan ko rin ng oyster sauce at saka barbecue marinade sauce. Yan lang po ang mga sangkap. Tapos maglalagay din po ako ng sibuyas na puti. Tsaka gagamitan natin ng cooking oil para sa ating pagluluto nito. Ngayon po ay maglalagay na po tayo ng cooking oil dito sa ating kawali. Tapos hihintayin lang natin na uminit yung ating cooking oil. At pagkatapos po, ngayong mainit na ay pwede na nating ilagay yung ating minarinade na baka. Ayan. Dadahan-dahanin lang po natin ang paglalagay para hindi po tayo matalsikan. Saka hinaan nyo po ng konti yung apoy. Ngayon po ay hahaluin po natin para maluto. Ngayon po ay lakasan nyo na po uli yung inyong mga apoy para mabilis pong maluto yung karne. Tatakpan po muna natin para mas lalong mabilis maluto yung ating karne ng baka. Ayan. Tatakpan po natin ng mga 15 minutes. Ngayon po ay ibubuhos po natin yung ating pinagmarinidan kagabi na sauce. Tapos hihintayin lang po natin ng konti na tumuyo itong ating sauce. Ngayon po ay tatakpan po natin ulit. Yan. Tapos maghihintay na naman po tayo ng mga 15 minutes or hanggang sa tumuyo po yung ating sabaw or sauce. Magiging ganyan na po ang itsura ng ating karne pagkaraan ng 15 minutes. Ngayon po ay hahalo-haluin na natin to. Kasi medyo tuyo na yung ating sauce. Tapos yung mantika na lang niya ang naiwan. Tapos hihintayin lang natin na hanggang maluto yung ating karne. Kaya po ganyan ang itsura niya kasi version ko po yung aking nilutong bistek. Kaya kung ayaw po ninyong sundin yung version ko ay pwede naman pong gumawa kayo ng sarili nyong version ng bistek.
So ayan, patuloy tayo sa paghahalo ng ating karne hanggang sa maluto po siya. Malalaman po ninyo na luto na kapag medyo mag-brown-brown na siya ng konti. Tapos titikman na rin po natin mamaya. Ngayon po ay luto na yung ating bistek at papatayin na po natin yung stove. Tatanggalin na natin yung ating karne. Tinikman ko po, napakasarap po. Ngayon po ay igigisa natin ng konti yung ating white onions. Yan. Tapos tama na po yan. Papatayin na po natin yung ating stove. Ayan na po mga mamamayang ang ating Bistek Tagalog. Sana po ay nagustuhan nyo ang recipe ito. Sana ay mag-like at mag-subscribe po kayo. At itry nyo na rin po ang recipe ito. Maraming salamat po sa inyong panunood. Ito po ang inyong Ate Mayang na nagsasabing, mabuhay! Ngayon po ay magsha-shoutout po ako. Ang unang-una ko pong isa-shoutout ay si DJ Tumbungera or Myl Tumbungera. Sana po ay panoorin nyo ang kanyang video at sigurado po akong matatawa kayo. Sana i-subscribe nyo ang kanyang channel. Subukan nyo lang pong panoorin siya tapos tapusin nyo ang kanyang video at talagang matatawa talaga kayo. Kapag ako nga ang nanonood sa kanya ay sumasakit ang tiyan ko sa kakatawa. Ang aking isa shoutout na pangalawa ay si Sis Lintek. Ayan po, si Sis Lintek po ay napakagaling niyang mag-drawing. Magaling siyang kumanta, magpiano at saka mag-rap. Napakadami niya pong talent. Tapos sana po ay bisitahin nyo ang kanyang channel at sana'y pindutin nyo po ang subscribe. Maraming salamat po. Ngayon naman po ay ang susunod ko po na isa shoutout ay si JC Couch. Sana po ay mag-subscribe po kayo sa kanya. Maraming salamat po. Ngayon naman po ay si Sis Zalina Finz naman ang isa shoutout ko. Sana po ay suportahan nyo ang kanyang channel. I-subscribe nyo na rin po siya. Gusto ko ring i-shoutout ang aking kaibigan na si Sis Sino. Napakagaling niya pong kumanta. Sana po ay i-subscribe nyo rin siya. Ito pa si Sis Eb Kalmas Kitchen. Sana ay i-subscribe nyo po siya kasi sobrang galing po niyang magluto. Panoorin niyo po ang kanyang mga video. Ngayon naman po ay si Kaunta naman ang aking isa shoutout. Sobrang galing din po niyang magluto, mga mamamayang. Sana po ay panoorin niyo rin ang kanyang mga video. Ngayon naman po ay si Pinay Peg naman ang gusto kong i-shoutout. Sana po ay i-subscribe niyo po siya. At ito pa po si Sis LG Jess. Sana po ay suportahan nyo ang kanyang channel. Mga mamamayang, panoorin nyo po ang kanyang mga video. Pindutin nyo po ang subscribe.
Maraming salamat po. Ngayon naman po ay si Bro Tinig PH ay gusto ko rin siyang i-shoutout. Sana po mga mamamayang ay puntahan niyo po ang kanyang channel at pindutin na po ang subscribe button. Thank you po sa inyong lahat. Ito pa po si Steve and Tess Vlog. Gusto ko ring i-shoutout sila. Sana po ay panoorin niyo po ang kanilang mga video. Nagta-travel po sila tapos ang gaganda po ng mga view ng mga lugar na pinupuntahan nila. Sana po ay mag-subscribe kayo sa kanila at panoorin ang kanilang mga video. Ito pa po ang gusto kong i-shoutout si Samdotvlog. Sana po ay mag-subscribe po kayo sa kanya. Paabutin po natin ng 10,000 ang kanyang subscribers para po makapagbigay na po siya ng pag-giveaway or parapol. Magpaparapol po siya pag nakaabot ng 10,000 subscribers ang kanyang subscribers. So, sana po ay tulungan natin siya. Yan na po lahat. Yung mga hindi ko pa po pala na shoutout, next time ko na po gagawin yun kasi masyadong mahaba na po yung video. Thank you po sa inyong panunood at patuloy na pagsuporta. Paalam!